Ayan, hi mga mommies and BFFs. So, dito sa video ko today, share ko sa inyo kung paano ko nilinis yung evaporator tray ng BEKO na fridge ko. Baka meron kayong ganitong brand, itong BEKO. So, hindi ganun kadali yung pagtanggal ng evaporator tray. But check out this video para makakuha kayo ng mga tips. Yan lang. Bye! Ayan mga mommies, ito yung parang saan ilalagay yung clip ng evaporator tray nitong BEKO na fridge. Biglang sobrang nangangamoy, so akala ko kung ano na yung namatay bang daga or butiki. Kanina hindi ko napakita, nilinis ko to, sobrang dumi. Grabe, I think mga 3 years bago ko nalinis to. Kasi takot nga ako tanggalin. Pero thanks sa YouTube nung do nothing, at least natuto akong tanggalin yan. Pati ito, nilinis ko na rin. Dito to ilalagay. So, ngayon, ikakabit na natin. Ayan, nakikita nyo may tumutulog yan. So, ikakabit natin. Ito yung parang clip dyan. Ilalagay natin yan. Ayan mga mamis, ito yung evaporator tray or fish kanina na kinuha ko. Kunin natin siya. Hilahin lang. Kasi may clip. Ito yung clip. Galing dyan. So, nilinis ko kanina. So, talagang sabay lang yung force. No? Ngayon, ibabalik natin. Tignan nyo lang yung parang clip dito sa taas. And then, eto siya. Kailangan pumasok lang doon. Yan. So, I think mga 3 taon na bago ko nalagay ito. Nalinis. Yan. Counting force lang. Yan. Okay na. Tapos, ito naman, dito sa parang nozzle. So, kakabit lang natin siya. Bilog. Yan. Paikot-ikot. Yung mga mommy sa bahay. Mommy hacks. Ayan. Perfect. So, tapos na. Malinis na. Wala na yung mabahong amoy. Kasi na, ilang taon na to. Ayan, mga mommy. Pati yung loob. Nilinis ko na. Importante rin yung loob. Since nilinis ko na yung labas, ang likod niya, ito na rin sa loob. Importante din. Linisin yung loob. Parati lang loob na nilinis ko. Pero yung likod, first time in 3 years, sayang kami hindi ko nakapita yung dumi yung tubig.